Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Magandang hapon po sa inyo mga kaprobinsya. Hanggang ngayon malakas pa rin ang ulan. Medyo wala na yung hangin, pero maraming nasira na puno ng kawayan. Tsaka yung mga puno dito sa amin ay mga kaprobinsya, silipin natin yung palaisdaan kung umapaw na yung tubig. Tsaka yung kambing ko, silipin ko kung baka nalunod na mga kaprobinsya. Silipin ko yung kambing ko mga kaprobinsya. Sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe, click the notification bell, mag-share, like. Maraming salamat po sa nanonood ng YouTube channel namin, sa munting YouTube channel namin mga kaprobinsya. Maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo lahat. Tara, silipin natin. Tara mga kaprobinsya, silipin natin doon. Tingnan mo yung bahay ni kaprobinsya vlog, sira-sira yung dingding. Ano, kawawa naman si kaprobinsya, nasira yung bubong niya. Dapat may maano sa atin, may ma-sponsor na naman dito sa bahay ni kaprobinsya. Maraming salamat po sa inyo. Ang lakas ng ulan. Ito tayo sa palaisdaan. Medyo ano daw yung tubig eh. Medyo wala na yung hangin mga kaprobinsya. Tumahimik na yung kawayan oh. Wala na oh. Pero itong bata matindi to. Kahit umuulan naglalaro ng basketball. Yan oh. Ano boy? Ay nalakas ang ulan, naglalaro ka? Ha? So hawakan mo muna to so. Hawakan mo muna to. Ito payong. Dali lang. Hawakan mo ha. Tara. Ulitin natin palaisdaan. Mauna ka na oy. Baha na dito. Uy, na-wash out din yung saging. Puro ng saging o na-wash out dahil sa bagyo Maring. Tara, ito tayo sa fish pan. Vlog ko eh. Pagtal. Dito kay Norman, si Norman, Super Norman. Nandyan na si Wigo. Si Wigo yan, magwapo. Grabe. Oh, nandiyan pa pala yung mga kambing ko. Medyo buhay pa sila. Lakas na yung mga kambing ko, mga kaprobinsya. Sila kumakain oh. Okay pa. Yung sugero na yun. Yan, ang kambing ko. Nalalamig na, yung bahay munting na nasa yung tubig. Ayan yan. Mapo na yung tubig dito. Bumano na sa kabila. Ito, doon, sa kambing ko. Wow, yung kambing ko, mga kaprobinsya, nalalamig na.
Tumapo na yung bahay ni, ano eh, Mr. Boily. Ito na oh. Andun yung mga... Grabe talaga si Bagyong Maring. Dito, medyo malapit naman yung kabilang oh, mga po na yung kukok, yung palistaan. Walang naliligo. Ah? May tabal. So, baka meron. Ha? Kaso lang baka meron ay. Ta. Oh, may lambat oh. Sudah mulmul. Ano? Oh. Hindi kape. Ano? May. May talangka. Oh. Kanta. Oh, pakita mo dito ah. Talangka oh. Yung bundok ko. Hindi makita. Di ba na eh? Lumari ka na. Kabaldara tanay. Pati. Oo. Ilog. Medyo mataas yung ilog. Malapit na mga yung ilog oh. Oh, maliligo yung bata. Bangus, alam. Alam. Kiranda si Mel. Hindi. Aun, aliw ang karyantutan. Kalmo tanay ni. Ha? No. Patanya ka na. Tupo mo rata na. Uy, kalapati na eh. Bangus oh. Hey, tingnan mo, baka mayroon pa. Yung basiltan. Lima na ibong la, ni napataklay bangus mo. Lima na. Forma ni wala bangus di mana? Di mana? Kali bangus. Di bangus. Nunumutan ni mamin sisik-siksikan ni Malja. Timoy tingko. Tumiloy.
Wala muskila. Alarm. Anak, pula tau, pula. Alam ni dia sa dia. Gilata na tang tako kamot. Oh, sige pa. Ngik kamot. Tako ka manaya. Kain mo, di man mayor ya karmo man. Paalis na si Bagyong Maring, mga probinsya. Huwag ko sa pupuntang Japan. Yes, maraming salamat po sa nanonood ng YouTube channel ko. Kaprobinsya Vlog, Boying Pasilyaw. Maraming salamat po yung nag-subscribe, tsaka nag-like and click notification bell, nag-share. Yes, maraming salamat po sa inyo mga kaprobinsya. Nagpapasalamat ko lahat ng mga nag-sponsor din sa atin. Kabayan ni Aterly. Yan. Huwag niyo kalimutan manonood ulit yung YouTube channel namin. Munting YouTube channel namin, kaprobinsya. Sige po, maraming salamat po.